meron po tayong client na na-approve ang Schengen visa bound for Poland. So, ganito po yung story ng client ko. Bago po siya nagpa-assist sa akin, first ay nag-DIY po siya. Nag-apply siya ng Schengen visa and ang result ay na-refused siya. And after ng result na yun, nag-file ng appeal yung boyfriend niya sa Poland. And nakakalungkot kasi yung result nun ay negative pa rin. Um, refused pa rin yung result ng appeal nila. So, kaya naman, nag-message sila sa akin, humingi sila ng tulong, ng assistance. So, yun, inassist ko sila, nag apply siya, and ayun, ito po yung result na approved ang application niya. So, ang background po ng client ko, siya po ay 20 years old, very young, And um, student po siya, pero nag-stop siya ng school last year, 2023. And unemployed po siya, wala po siyang work and sponsored po ng boyfriend niya yung travel niya. And yung relationship po nila ay bali 4 months po silang long distance relationship. And nakapag-visit na po yung boyfriend niya sa Philippines uh, once. So ito po yung application timeline. January 15, 2024 po yung visa application appointment niya sa BLS Cebu. So, nung time na yun, dapat sa Manila talaga sana yung gusto niyang appointment. Pero, wala silang um, available na slot. Kaya naman sa Cebu yung pinili namin. And then, January 25, nakareceive po siya ng email from the consular section and binigyan po siya ng schedule for online interview. So doon sa email na yun, uh, nandun po yung Zoom meeting ID para sa online interview nila. And then January 26 po yung online interview. And then after ng interview ay nag-required po sila or nag-ask po sila ng additional documents. And then January 29, sinubmit ng client ko yung additional documents via email po yung pag-submit niya. And then January 31 today, ready na po for pick up yung passport niya. And eto na nga po yung result, na approved po yung application niya with 89 days duration of stay. So mag-start po yung validity ng visa niya ay February 4, 2024 until May 15, 2024. Medyo mahaba yung validity ng visa niya pero Single entry lang po yung binigay sa kanya. So, bali po, ang inavail po nila sa akin na assistance ay yung full package. So, sa full package, isishare ko po sa inyo kung ano-ano ba yung mga inclusion ng assistance ko. So, sa full package, ang, ang inclusion po doon ay visa consultation call. Tatawagan ko po kayo and pag-uusapan po natin yung application, niyo, yung preparation ng application. And then... Bibigyan ko po kayo ng list of required documents. Yung mga documents na kailangan yung i-comply para sa application nyo. And then ako po yung gagawa ng cover letter, invitation letter or sponsorship letter. And ako din po yung kukuha ng travel insurance nyo. Flight itinerary or dummy ticket. Detailed day-to-day -day itinerary. Ako din po yung mag-fill up ng application form. Ako din po yung mag-book ng appointment niyo sa VFS or sa embassy. And pinakalast last ay yung final preparation assistance bago po kayo mag-appointment, bago kayo pupunta sa appointment niyo. Tatawagan ko po kayo para i-organize yung documents niyo and ihanda kayo para sa interview kung sakaling merong interview na mangyayari. Ano-ano ba yung mga possible questions? and hindi lang po doon magtatapos for example na ma-approve yung visa niyo igaguid ko din po kayo sa flight niyo and para sa philippine immigration preparation ano-ano ba yung mga documents na dapat i-prepare para sa immigration kasama po yun siya sa assistance so di ba sulit na sulit po kung mag-avail kayo sa visa assistance ng roots travel and then Now, isi-share ko po sa inyo yung mga requirements. Ano-ano ba yung mga requirements kapag gusto po natin mag-apply ng visit visa bound for Poland? So, ito po yung list of requirements nila. First ay yung registered application form, one passport size color photograph, original passport of course, copy of the passport bio page, copy of identification card, copy of the host or guarantor's passport invitation letter or officially registered invitation travel history of the sponsor in case of non-formalized relationship boyfriend or girlfriend documents proving family ties certified with apostille stamp or legalized by the competent authorities marriage certificate certified with apostille stamp or legalized by the competent authorities travel health insurance certificate and its copy confirmation of sufficient financial means for the applicant confirmation of sufficient financial means for the host person or guarantor kapag meron po tayong sponsor proof of relationship confirmation of employment or private business studies or Pension. So, ito na po yung rootedness natin. Kung employed ba tayo, meron ba tayong business, students ba tayo, or pensioners, o di kaya ay unemployed. And then next po ay document confirming ownership of real estate property in the Philippines. Kapag meron po tayong mga property. And then proof of social security contributions. Confirmed round-trip flight reservation with fixed dates booking number and transport reservation in the Schengen states if the applicant visits more than one Schengen country and then hotel reservation or other proof of accommodation and kapag minor naman po ang applicant kailangan po mag-provide ng birth certificate notarized consent from custodian or certificate of custody a copy of a custodian's passport or Department of Social Welfare and Development clearance and if pupil or student kailangan po mag-provide ng certificate from school, proof of enrollment, certificate of leave of absence. And last, copy of alien certificate registration or re-entry permit kapag um, non-Philippine passport only. So, yun po yung mga requirements na nakalagay sa BLS website. So, doon po kami nag-base. So, now i-share ko naman po sa inyo yung mga requirements na sinabmit niya. Isa-isahin po natin para meron kayong idea kung sakaling the same kayo ng case ng client ko, pwede rin na ganito yung mga documents na isubmit nyo. Ito po yung mga requirements. Registered application form, passport size color photograph, original passport, copy of the passport bio page, copy of national ID, cover letter ako po yung gumawa ng cover letter niya travel insurance with covid19 coverage round trip flight ticket reservation or dummy ticket day to day travel itinerary and then ito na po yung proof of rootedness niya so dahil unemployed po siya ginawan ko po siya ng written explanation on labor situation so sa letter na to In-explain namin kung bakit wala siyang work, ano yung ginagawa niya. Lahat-lahat ng information about sa uh, situation niya, kung bakit wala siyang work. And then, nag-provide din po siya ng GCash transactions, birth certificate issued by PSA. And naka-apostil po yun siya. Birth certificate ng kuya niya. Valid ID ng kuya niya. Birth certificate ng pamangkin niya marriage contract ng parents, national ID ng mama niya, PhilHealth ID ng papa niya, and family pictures. And nag-submit din po kami ng certificate of candidacy for member of Barangay Sangguniang Kabataan dahil siya po ay member and pictures of the members of Sangguniang Kabataan and notarized sworn affidavit to return to the Philippines. So meron po siya mga additional documents na sinubmit, yun po yung parents consent letter, ginawan ko po siya ng parents consent letter. So ako ang nag nito sa kanya na mag-submit siya ng parents consent letter just in case lang talaga kasi para sa akin very young talaga yung 20 years old na mag-travel to meet her boyfriend. So kaya naman sabi ko sa kanya, sige gawan kita ng parents consent letter. And then nag-submit din po siya ng old proof of enrollment from year 2022 and 2023, NBI clearance, driver's international permit, voter certification, medical certificate, and then confirmation of cover uh, Pioneer Insurance and Surety Corporation. And then COVID-19 vaccination card. And now, ito naman po yung proof of sponsorship na sinubmit niya. Officially registered invitation, signed informal invitation letter, copy of authenticated affidavit of support and guarantee, copy of boyfriend's passport bio page, bank statements for the last six months, ni boyfriend, and then Polish registry er, um, excerpt, and then certificate of no criminal record. proof of accommodation so nag sila ng rental agreement ng boyfriend niya also ng hotel booking kasi meron silang mga places na i-visit na kailangan nilang mag um, check in sa hotel so nag-provide si boyfriend ng hotel booking and then travel history of the sponsor and proof of relationship yun na po yung pictures nila together chat conversations call logs and proof of remittances. And, di ba na-mention ko kanina sa timeline na meron siyang um, online interview and nung time na in-interview siya, after nun, nag-required sila ng additional documents. So, ano yung additional documents na ni-required nila? Yun po yung approved um, leave of absence sa school and approval na babalik siya ulit sa school. mag -e enroll ulit siya sa school after ng visit niya sa Poland. So ngayon, ang problema nung time na yun ay tapos na yung enrollment sa school niya. So hindi na siya pwedeng mag-enroll. So ang ginawa namin, nag-request kami for re-enrollment approval. So ginawan ko siya nito ng request for re-enrollment approval and pinapirma niya sa school din niya. Dahil nga close na sila for enrollment, sabi ko sa kanya magpagawa ka ng affidavit of explanation sa lawyer na hindi ka na makakapag-enroll dahil nga close na sila for enrollment and sa August ka na mag -e enroll dahil doon pa sila ulit mag-open. So, nagpagawa siya sa lawyer noon and pinanotarize niya. So, yun po yung sinabmit niya. And yung Request for re-enrollment approval na merong signature ng school din. And then ayun, uh, medyo nag-alala kami noon kung uh, ma-accept or mako ng consul kasi nga iba yung na-request nila and yun lang yung na-submit niya. So medyo grabe yung pag-aalala namin kung ma-okay ba. And thanks God ay na-consider talaga yung application niya yung mga documents niya, and na-approve yung application niya. So, sa February 3 po yung um, flight niya, nag-guide ko na siya para sa Philippine Immigration and sa Poland Immigration. Nag-guide ko na siya para sa flight dahil first time niya din mag-travel. And hopefully na maging smooth din sana yung Philippine Immigration experience niya. So, abangan niyo na lang po. I-share ko din po sa inyo. After ng flight niya, i-share ko sa inyo kung ano yung naging experience niya. So wag niyo pong kalimutang mag-subscribe and i-click niyo po yung notification bell para ma-notify po kayo sa mga upcoming videos na gagawin ko. And kung meron po kayong mga questions, clarifications, or suggestions, i-comment niyo lang po. And kung gusto niyo pong mag-avail ng services ng Roots Travel, mag-message lang po kayo. Ilalagay ko po sa description ng video yung mga link po ng um, social media accounts and ng website ko, kung saan doon niyo po ako pwedeng i-message. Thank you po for watching. Bye-bye!